kapuso, sagad ka nato karong panahon na praktikal na. Gani ang pipila mas pilion pa nga kwarta na lang ang iregalo, mapabata man o hamtong. Gani kun kaniadto flowers and chocolates ang usa sa mga perfect pang gift for loved ones. Karon, uso na kining gitawag nga money bouquet. Duna na kay bouquet, duna pa kay money. Unsa kay bation nga mahatagan kag money bouquet? Baka naman. Paunsa ka kini ginamugna atong sayron kauban ng sikat nga money bouquet maker gikan sa South Cotabato nga si Reggie Evan Soberano. Apan una na ato sang ila-ilahon si Reggie. Mayong butag Sir Evan og welcome sa At Home with GMA Regional TV. How's your morning? Good morning, mayong aga. It's great, fantastic. It's like pareho rin sa business, pareho sa bulaklak, blooming. Okay, let's go back to where it all started. Paunsa ba nagsugod Sir Evan? Kining imong talent sa paghimo og bouquet ug paunsa nimo nabuo ang ideya nga instead of bouquet of flowers, bouquet nga puno sa kwarta ang imong gimugna? Actually, weirdo yung start ko. Nag-start ako yung titingin-tingin lang sa mga bulaklak sa patay. And then, yun, nagsimula ako sa dahon ng niyog. Kasi I can't afford the ribbons, I can't afford the tissue papers in which yung nangyari, yun yung nagiging another alternatives ko para ma-pursue ko yung dream ko. Gumawa ako ng ibang source para makagawa ako ng flowers. Among nahibalan sab Sir Reggie nga usa ka breadwinner sa imuhang pamilya and at the same time working student when you started. Ug karon nakagraduar na ka tungod sa imong pagpaningkamot ug mga sakripisyo. Pwede ba nimo i-share kining mga paghitabo or unsa ba ang mga challenges nga imuhang naagian and how did you learn from it? Proud to say na lumaki ako from a very impoverished family. Through my determination, my hard work, I strive hard para makapagtapos. Yung flowers, higing ladder ko towards na maka-graduate ako. And then yung sa money bouquet naman, when pandemic hit us way back 2020, kaya humanap kami ng ibang alternative and that is money. Due to very practical reason, bakit kami gumawa ng money bouquet? Kasi wala kaming source na pagkukunan ng flowers, wala kaming materials na pagkukunan kasi very small lang yung resources namin that time. To end this interview, Sir Reggie, unsa ang imuhang mahatag nga tambag sa mga aspiring entrepreneurs o sa mga student nga sama nimo aron mahuman sa pag-eskwela and to become successful like you? You have to believe in yourself but believe in your timing. Always look back sa mga individuals na tumulong sa'yo and most likely always believe in God no matter what happens kasi si God lang talaga yung nakakaalam. Si God yung mag-direct ng path mo kung saan man yung magiging journey mo in the future. Kaya yun yung best advice na mabibigay ko sa kanila. Ug karon mga kapuso, dungan ta magkat-on unsaon paghimo og money bouquet. Kauban si Sir Evan. Hello mga kapuso. For this morning, tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng money bouquet. It's a very simple one. Mukha po siyang rose. Maliit lang yung content na ilalagay natin para sa mga individuals na very practical at hindi naman ganun kalakihan yung ilalagay po na pera sa money bouquet. To start off, we have to use this kind of cellophane. This cellophane is for the ice tubig or ice water na binibili natin to the market and then sa Tiangge to be exact. And then we can use the very new paper bills. Ito po 100 and then we'll put it here inside. So yon, ilalagay dito yung stick tapos lagyan ng scotch tape. So safe yung pera natin na hindi siya mapupunit at hindi rin siya mababasa. Kasi meron tayong cellophane na ginamit. Next step natin is itutusok natin ito siya dito sa may floral foam. So the fresh flowers na ginamit po natin is what we call misty white. With the use of tape at saka a little bit of skewer, so fold lang po natin siya ng ganito. Lagay natin siya dito ulit.
Mga kapuso, ito na po yung ating finished product, our money bouquet. Daghang salamat Sir Evan sa pag-share sa imuhang istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping kanunay! You're welcome, ma'am. It's our pleasure. Kini ang At Home with GMA Regional TV.